Saan pupunta? We're going to Trocadero Garden Then to have another view of the Eiffel Tower while there is still there's still sun. Let's take this. look how liit is the no, we don't have to. Sorry, I press it again. And going down, we prefer to go down by stairs. Ano? Hindi. Hi, see you. Diba? Wow, oh my gosh. Oh, ba't ka pupunta dito? Akala ko dito ka papunta eh, kaya sinasamahan kita. Gusto mo doon na lang tayo ulit pumasok. Mas tahimik ang buhay. Tanan, tanan. Après, nous, la boîte elle est fermée. Mabango-bango nga ngayon. Mabango-bango ngayon. Oh, mga LV nila, nakaganyan lang. Kasi nga dito, ano lang, Anong bag nila? parang yun, ano nila dito. Ito sabi ko nga sa'yo, natin nakuhanan eh. Yung Gucci nila, yung mga billboards. Yung Gucci, pero parang dumi-dumi naman. Diba? Dito na tayo. Côté bébé d'air. Ano ba yun? Metro 4 na ba? 4? 4? Nakita ko 4. Avec les approches télévisions, il faut savoir. Ito Bagnoc, di ba? Yung kanina, nakakandaan natin, nakasulat. Pareho lang yan. Ah, yeah.
parang ano. Nangyari sa'yo? Hinahanap ko yung... Saan tayo bababa?